lahat ng kontento, masaya. Sa loob ng 13 years, dito ko hinulma yung buhay ko. Dito ako natuto sa lahat ng karakas ng larangang napili ko. Pero alam mo yung pakiramdam ng napako ka na? Yung feeling na dahil parang alam mo na lahat, wala ka nang nararamdamang excitement. Yan ang nararamdaman ko sa kumpanyang kinabibilangan ko. Ito yung career na alam kong magaling ako eh. Ito yung larangan na alam kong kaya kong gawin ng nakapikit ang parehong mata ko. Pero bakit ganun? Hindi na to ang lugar kung nasan yung puso ko. Hindi ko alam kung saan ako pupulutin. Hindi ko nga alam kung kaya ko o paano ako magsisimula ulit. Gusto ko sanang makita yung sarili ko na masaya at hindi sanay. Excited lang at hindi contented. Malaya at hindi yung nakatali. Gusto ko ng higit pa sa meron ako ngayon. Mali ba yun? Alam kong madaming naghahangad ng kung ano man ang meron ako ngayon. Pero gusto kong subukang pagbigyan yung sarili ko na tignan kung saan ang aking hangganan. Kaya sa aking pinagmulan, paalam. Ako si Meng, maglalakas loob lumaya sa nakasanayan. Hindi ko man alam kung saan ako dadalhin ng kinabukasan. Ang iniisip ko na lang kung hindi ngayon, kailan? My love, it's good that we feel comfortable sa lugar kung nasan tayo. It's good na nararamdaman nating at home tayo sa kung ano man yung propesyon na napili natin. But there are times that what we wanted before is not exactly the same thing that we want today. And sometimes you have to brave through that intuition telling you na you can be something more. Nakakatakot magsimula ulit. That is for sure. Nakakatakot bitawan yung comfort zone. Nakakatakot bitawan yung bagay na nakasanayan mo na. Nakakatakot yung bitawan yung routine, yung muscle memory, yung comfortability. Nakakatakot yan, my love. But you owe it to yourself to become whoever you wanna be. You owe it to yourself to give yourself a chance in every opportunity. So if opportunity comes knocking at your door today telling you na, hey, baka gusto mo tong subukan, and there's a little voice inside your head telling you na, parang gusto ko to. Parang gusto ko itry. Parang gusto ko magbaka sakali. My love, just this one time, I want you to listen to that little voice. I want you to give yourself a chance to be something else, to do something else. You owe it to yourself not to live with any regrets. So if you've thought about it, kung napag-isipan mo siya multiple times and still your heart is telling you that this is what I want, no matter how scary, kahit pa ano ng result, kahit pa hindi natin alam kung saan tayo dadalhin ng mga yapak natin, do it. Gawin mo for yourself. You don't have to please anybody in this life. You don't have to satisfy anyone in your lifetime. You just have to make yourself happy. And that's all that matters. Claro?
klaro.